Ito ang latest trendy, viral la at trendy ngayon sa mundo ng social media, ang diumanoy balitang. Isang mainit-init ngunit malaman na balita na naman ang pag-uusapan natin ngayon kung saan star comedian at director na si Chad Guinness may inamin sa publiko tungkol sa namamagitan sa kanila na controversial na actor model na walang iba kundi si Dominic Roque. Ito ang mainit na balitang ang pinuputakti ngayon ng samot saring komento mula sa marami sa ating mga kababayang Pilipino. At marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat mga ka kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please click subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest trending ng balitang i-upload namin. At yun na nga, viral trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang. Love trip ang naging paandar ng official Facebook post ng komedyante at director na walang iba kundi si Chad Kinis tungkol sa ating aktor na si Dominic Roque. Pinusuan at nilike ng bonggang bongga ng mga netizens ang litrato ni Chad Kinis kung saan kasama niya ang ex-boyfriend ng aktres na si Bea Alonzo na si Dominic Roque na hanggang sa ngayon viral pa rin na pinag-uusapan online ang naging ganap na iyon ng dalawa kung saan nakakuha na ito ng libo-libong engagement sa buong social media. Kung kaya agaw pansin na naman ang kakatapos pa lamang na naging kontrobersiya sa hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Marami ang nag-react dito at naiingit kay Chad dahil nga nung kayakap pa ang sikat na comedian content creator at ex fiance ni Bea Alonzo. Well, obvious naman dahil umabot na sa halos 145,000 likes ang nasabing post na iyon ni Chad Kinis na meron pang 285 shares sa Facebook pa lamang, sa mga katuwid talagang pinag-uusapan ito at pinusuan ng marami sa ating mga kababayang Pilipino na sumusubaybay sa relasyong Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayon pa kay Chad, quoted, For sure may mainggit, itago natin sa pangalang senyora, end quote. Ang senyora na tinutukoy ng komedyante na si Chad Guinness na ang sikat na social media personality na palagi rin kasagutan at kabardagulan ng komedyan ng si Kiray Celis. Agad namang sumagot ang aktor na si Dominic Roque sa post na iyon ni Chad Guinness. Quoted, Walang edit talaga. All natural, sagot naman ni Chad Guinness kay Dominic. and quote. Pero talagang hindi makuha ng ilan sa mga netizens kung sino talaga ang tinutukoy dito ni Chad Guinness na si Senyora. Marami kasi ang nagsasabi na ang talagang tinutumbok dito ng komedyante ay walang iba kundi ang ex-fiancé nito na si Bea Alonzo. Matatandaan ka makailan lamang, hindi na bago kay Dom na ilink ito sa kanyang mga kapwa male celebrities at mga kilalang personalidad na dahilan para lumaki ang naging issue sa iwalayan nila ni Bea Alonzo. Ito rin ang dahilan kung kaya na question ang tunay na pagkatao at ang pagkakalalaki nito dahil sa mga issue tungkol sa pagkakalink niya sa mga gay personalities. Ilan nga sa mga naging komento sa nasabing post ni Chad tungkol sa controversial na picture kasama si Dominic Roque ay nakatawag pansin sa ilang mga netizens. Samantala, usap-usapan ang inilathalang artikulo ng entertainment site na fashionpolice.com kung saan ayon daw sa kanilang source umano ay nagkabalikan na raw ang hiwalay na engaged couple na walang iba kundi si Dominic Roque at Bea Alonzo na ilang buwan na rin nababalot ang kontrobersiya lalo na ang rason ng kanilang break up Matatandaan ka makailan lamang, hindi ito ang unang beses na lumitaw na mukhang nagkabalikan na raw ang dalawa matapos na sabihin ng showbiz insider na si Jobert Sukal dito sa kanyang entertainment vlog na di umano'y narinig daw ang tila boses ng isang babae habang nasa video conference si Dominic Roque at ang tinig daw ng babaeng iyon ay parang boses ng fiance nito na si Bea Alonso. Sa isang episode naman ni OG Diaz Showbiz Update, Natalakay ni OJ ang kanya mga co-host na lagi raw nakikita ang kotse ni Dominic sa labas ng bahay ng ex at may kwento pang nakitulog na ito sa bahay ni Bea Alonzo paminsan-minsan. Ang naging saad sa artikulo ng fashionpolice.com na inilathala noong March 6, 2024 matapos daw maghiwalay ay nagkaroon ng reconsideration sa pagitan ng dalawa. Siguro daw ay maayos na ang pag-uusap ng dalawa rito. Pero ang hindi raw sure ay mapupush pa nila ang kanilang kasal. Sabi nga ni Bea, time is the ultimate third dealer. Kung talagang nagkabalikan sila, malalaman at malalaman din naman ng publiko ito dahil halos lahat raw ng mga paparating sa showbiz ay nakatuon sa kanila sa kanilang mga galaw 24 oras. Kaya sa mga sinasabi na iyon ng mga ilang mga kilalang showbiz insider, tulad na lamang ng kapo ni O.J. Diaz, Manay Christopher Min at Jobert Sokaldito ay parang nagpapakita ito ng mga sinyales na mukhang nagkabalikan na nga sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayon nga sa kanyang long-time manager na walang iba kundi si Shirley Kwan sa kanyang interview sa TV5 News Reporter na walang iba kundi si MJ Marfori, inihayag ng talent manager ni Bea Alonzo, na hindi na matutuloy ang kasal ng dalawa sa petsang kanilang pinili na gagawin sa April 16, 2024. May mga bagay daw kasing kinukonsidera ni Bea na nagkakataon din sa araw ng kanilang nasabing huder na hindi na idinitali ni Shirley Kwan sa kanyang nasabing interview sa totoong rason na pagkat sila ang nasabing kasal. Sa panayam ng interview ni Ogie Diaz, Nakiusap si Dominic na sana respetuhin yung desisyon nila ng aktres na walang iba kundi si Bea Alonso. Idiniin din naman ni Dominic na si Bea ay napakabait nito pero tinanong ito ni OG Diaz kay Dominic Roque na may pagkukulang ba siya kay Bea Alonso agad namang sumagot ang aktor. Wala po, binigay ko ang lahat mama Ogs. Kahit mahirap lang ako ginawan ko ng diskarte yung wedding namin para maabot yung gusto niya. Pangalawang tanong ng aktor, kahit konti, hindi ba niya pinaramdam sa iyo kung gaano ka kahalaga? Well, pinaramdam naman niya nung una pero nung nagtagal kami, lumalabo. Kaya naman ang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot saring komento mula sa marami sa ating mga kababayang Pilipino. At marami nga sa kanila ngayon ang hindi mapigilan ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. E posted, quoted. Kung ako kay Bea, dapat talaga hiwalayan tong Dominic na to. Hindi mo alam kung ano talaga ang tunay na pagkataon nito. Sayang lang yung kagwapuhan mo Dom kung ganyan ka. Puking ka na. Becky, ang bababoy nyo. Ang tao kapag friendly at walang pinipili na event, ay kung may makitang kaakbay na Becky, marites ka agad sa mga chismosa na jowa. Baka lahat ng mga Becky na nakaakbay ni Dom, jowa niya. Di ba pwedeng nagpa-picture lang tapos i-chismis nyo na na jowa? hahay buhay parang life, sa bagay mamatay ang mga chismosa kapag walang i-chismis. A smart, beautiful, and empowered lady like Bea needs an equally empowered man. One who thinks less of himself will always end up insecure. Jealous, bitter, defensive. It's not maya's fault to be well endowed. In fact, she could be a source of inspiration to her peers in the movie industry. Someone who used brain over her heart for she knows that emotion might betray her. In summation, Miss Alonso in the true image of a classy movie queen. parang nagkikwenta pala sa halaga ng panahon ng kanilang pagkakaibigan kung kailan sila. Ay yun ang kanilang pagsasamahin. Pero walang masabi ang bawat pamilya para ang mga taong nagmamatsyag ay maganda naman sa paningin na magiging asawa nito. I love you Bea. Bea for that good decision to both of you. And wise decision kasi mahal niya ang pinagpaguran niya sa kanyang pelikula which is tama naman. I don't blame you Bea. Wise decision yan. God bless both of you, and quote. At yun na nga mga ka-trendy, kung kayo ang tatanungin, ano ang masasabi nyo sa video na ito? Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa baba para malaman ko kung ano ang naging reaksyon nyo sa latest at trending na balitang ibinahagi namin. Maraming salamat po!